Muling nasunog ang gusali ng Old Public Market kahapon sa may San Carlos City kahapon ng tanghali, Abril 30. Ayon sa inisyal na ulat, nagsimula ang apoy sa ikalawang palapag ng gusali pasado tanghali at umabot sa ikatlong alarma. Kabilang sa mga naapektuhan ng ilang pwesto, opisina ng Liga ng mga Barangay, Grace Guardian Group at storage area ng Market Division Office. Agad naman na rumisponde ang Bureau of Fire Protection San Carlos, katuwang ang mga fire truck mula sa mga karatig bayan tulad ng Orbis Tondo, Basista, Lingayen, Malasiki, Calasiao at Santa Barbara na naging susi upang mapigilan ang paglala ng sunog. Sa kabila ng insidente, wala namang naiulat na nasawi. Matatandaang hindi na ginagamit ang nasabing gusali matapos ang naunang sunog noong Agosto 22 taong 2024 at nailipat na ang mga apektadong stall owners sa makeshift stall sa may new public market sa Barangay Rojas sa parehong lungsod. Patuloy naman ang investigasyon ng BFP upang matukoy ang sanhi ng sunog. Samantala, inaasahang magsisilbing pagkakataon ang insidenteng ito upang higit pang mapagtibay ang mga hakbang sa kaligtasan at pagpapaunlad ng lugar para sa kapakinabangan ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.